obra ako ngayon eh. Mag-ooperate pa kanina eh. Ayan, na kaming katas. Atso kami keng horizontal stabilizer. Hindi ako mag-live yan. Micro-Asia, Philippine Airlines, Saudi, I think NAIA terminal. Kaya lang mag-take off and landing. Ayan. Buri yung acat mga mga brown keme, ano. May pura ko mga din ah. Ano lang yan? Makanyan mo yung obra ko, Kenny. Tapos yung sweldo ko,